Hello mga mamshi! Tara, samahan niyo akong magluto ng sinampalukang manok. Madali lang ito mamshi kung nagsawa ka na sa baboy, manok naman. Ayan, start na. Una mamshi, magpakulo ng bunga ng sampalok. Ayan, pagkatapos salain ito mamshi, set aside. Magisa ng bawang, sibuyas at luya. Halo-haloin lang mamshi hanggang maluto. Isunod mamshi ang kamatis. Lutuin na maayos ang kamatis, mamshi. Isunod na ang 1 kilong manok. Igisa ito, halo-haluin at takpan ng mga 30 minutes. After 30 minutes, mamshi, halo-haluin lang at ilagay na ang gabi. Pakulo nito ng mga 15 minutes, mamshi. After 15 minutes, pwede na maglagay ng mga gulay. Ikaw bahala, mamshi, kung anong gusto mong gulay. Okra at sitaw ang nilagay ko dyan, mamshi. Ayan, halo-haluin lang. Pwede na lagay ang pinagpakuluan na bunga ng sampalok. Ayan, pwede na din maglagay ng tubig at pakuluan lang ng mga 10 minutes. Ayan, pwede na ilagay ang kangkong at siling verde, mamshi. At huwag kalimutan lagyan ng pampalasa, patis, at konting asin. Ayan, halo-haluin lang. At tikman nito, mamshi. Timplahan nito, mamshi, ayun sa panlasa. Ayun lang. Luto na, mamshi. Kain na. Thank you for watching. Bye!